So, what's up mga ka-hacker? Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano makita ang password ng wifi kapitbahay. Yun. Converge tayo ngayon, guys. Converge. So, ganito lang. Ito kayo sa settings. Tapos hanapin nyo yung connection. Tapos click nyo yung wifi. Ito guys, click nyo yung wifi na gusto nyo connectan. Tapos wifi nyo yung dapat nakakonect na kayo guys. Yan. Pindutin nyo tong manage router. Tapos lalabas to guys, CTE F660. Sa labas to username tsaka password. So ano nga ba ang ilalagay sa username tsaka password? Ang ilalagay sa username ay small u SER user, small yung una, ganun din dito, user din. Tapos login. Guys, ito yung lalabas. Kung wala kayong manage router, punta kayo sa Google or Chrome, search nyo 192.168. Ito guys, F660. Pindutin nyo to 192.168.1.1. Ito guys, lalabas to. Tapos yun ulit guys, lagay nyo user. Sa username guys, lalagay nyo doon is small letter sa unahan. So login na tayo guys. So ito yung lumabas kanina, diba? So ngayon punta tayo dito sa security. Tapos pindutin lang ang itong box na to. Itong box. Box na to. Box. Maliit na box na yan. Lalabas yung wifi password. Kung gusto nyo naman ng magpalit ng name, dito kayo SSID settings. Tapos tayo dito SSID name. Yan, click nyo lang guys, tapos mapapalitan na yan. So yun lang guys. Kung gusto nyo ng shoutout, comment below. And subscribe na rin. Click na rin ng notification bell para updated ka sa bagong post natin. So ayun guys, subscribe.